niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Nandun na lang pa sirin. Ga, abayan mo, tamundoy mo tayo sa nagutan sa labi. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Maringalan jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo adasayan kabwasan Bakteryon Lingkor at Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanja Technical Control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Lunes 23 at bulan na Marso 2026. Dabasaray ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan Balita. Kapwa most wanted wawalay kason rape na aristo. Radyo Pangasinan Balita. Barangay Secretary Tana CBO ni Basibas asugat-sugatan. Radyo Pangasinan
Balita! Duaran katao narelan na Cebu. Insigapan na kaso. Radyo Pangasinan Balita! San ama ang urat ed aksidente. Radyo Pangasinan Balita! Street level individual akalwatan impiso kada karsel. Radyo Pangasinan Balita! Unda pagtayo ada saray ulo na balita jada nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita! Mitungtong sa Pilipinas at anamiran na bansa para supply na langis sa palapag ng Presidente Marcos. Radyo Pangasinan Almusal Balita! Walaya nagnat na supply na kuryente. Unong at kina na Presidente Marcos. Radyo Pangasinan Almusal Balita! Kamara akatarya naman bilang ang karalabot na tulong at Korte Suprema si Vice President Sara Duterte. Radyo Pangasinan Almusal Balita! Ligaran Transport Group Mangawa natigil pasada at sayan agaw. Radyo Pangasinan Almusal Balita! Trump ang iter na 48 oras ya ultimatum jada Iran na pian na lukasan so dadalanan na saray barko na wala item na produkton na crude oil. Radyo Pangasinan Almusal Balita! Oras nila alas 6:08 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye eda saray balita da lokal. Saray elemento na Dagupan City Police Station so analunggaring at ginawan bypass operation na yung kasad oras na alas 9:01 na labi jada barangay Bunuan Binlok Syudad na Dagupan sa may narel ya suspect sa so ituturing niya street level individual ya residente na barangay Bunuan Binlok kada Syudad na Dagupan sigato na resto na City Police Drug Enforcement Unit kay Baso City Intelligence Unit jada koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 lapod gangana na City Director Police Colonel Arnold P. Solomon akong piskad 5 na suspect so duwaran na pirason head-sealed transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu walay balaton na labi na sa gramo manbili na 74,800 piso na bayba sa money sa tanya ginawan na operasyon na so matalunggaring lapod na ginawa na otoridad so makanipuigan niya protocol panamaglay na impangalan na body worn camera tan alternative recording device ginawa so inventory at saray akumpiskan ebidensya da lugar ya ingkagawaan operasyon yan ay maturan na saray testigo kaso ninsunggay na Section 5 Batan 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sinsiga pod korte laban ed abitlan sosto. Radyo Pangasinan Balita! Sa namay na to yung aksidente agawa sa aksidente pasado alas 9 na labi jad barangay Dumpay Bari na Basista Pangasinan jad investigasyon na pulis sa Basista akalugan nira Susan Amada motorsiklo na nabiglan na gimamgam nira yung biktima jad biyak ya karsada kanyan si Karaya Bangga na motorized tricycle at head-on collision makanora da sa tanya aksidente bimantak sudwaran na biktima singigan na sama yung pagkagamurdaran niya na sugat yung nanduruman parte na laman tampol yung batik irada patambalan bang balat si Kara hindi klaraan dead on arrival. Radyo Pangasinan Balita!
Duarang katao narel at ingkasan drug bypass operation jada syudad na Dugupan at nandigan yung lugar sa may inaan yung operasyon na ingkasa laban at tindiro yasikatoy na arresto pasado alauna na palbahon jad barangay Tambak at syudad na Dugupan. Yan ang resulta din pakumpiska nasa kaya hit shield transparent plastic sachet walay bulaton na 1.5 gramo tan namang kantidad na 10,200 piso. Kabiyangan to niya pasado alas 4 na palbangon in kasamit survivors operation laban at photographer jada barangay Pantal syudad na Dugupan. Yan ang resulta din pakawimpiska na sa kaya pirason hit shield transparent plastic sachet. Yan ang kargamot na Cebu walay bulaton na 1.8 gramo mambili na 12,200 piso. Sa red warrant suspects so bit jada police station kaso ninsunggay na section 5 tan 11 article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act 2002 so insige pagkorte laban at duarang suspect. Radyo Pangasinan Balita. Grabe na sugat-sugatan so barangay secretary Tansibio Jadbali na Mabini Pangasinan kaya rin si Karay na aksidente. Agawa sa aksidente oras na alas 3 na ngarom. Unang investigasyon na pulis akalugan na sudwara na biktima ada tricycle ya umbaba tigarada karukayan na National Highway David na bali na nagawa sa aksidente. Umpapuay at investigasyon na only ko eray biktima jada ni kauginpasan nan bigla na abangga na SUV so nilugananda na tricycle ya sato is SUV so unto tumbok kada sikara binantag eray duarang biktima sikara kagamor na sugat jad mandran parte na naman dan sikara yung batik jad sang kasinggarahan iya patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Maaresto na Sara yung pantugyip na operatiba na Posorobio Police kay Baso Regional Intelligence Unit 1 na Police Regional Office tan Provincial Intelligence Unit na Pangasinan Police Provincial Office so top 1 most wanted person sa maya suspect laki samantao na 52 balalaki ang kapuyanapan si Katoy narosto basin biskag na warrant of arrest impaway na korte din sunggay na article 355 paragraph 1 na revised penal code o kasong rape yang kapoy in recommendant piyansa indayo ng PNP Police Colonel Arbel Merculio so matalunggarin yung operasyon na sa kabiyangan na Posorobio Police inkwana na Merculio agira yung tutunda yan po niraya unamo tabloy yan pansensyon so uksoitan karenan jadloyag na Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Marmula nire katumukulan yung balitad lokal antes tayo ng dapag adasaray karuman yung balitad nasyonal wadya nire pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dugupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, bowl and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy.
Visit us today at Cafe Medarno in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medarno, where every sip feels special. Mga minamahal kong kapaborito, sa pagdiriwang po ng 7 years anniversary ng DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ako po ay malugod na bumabati sa inyo sa inyong pagdiriwang ng inyong anibersaryo, lalo-lalo ng ating mga kaibigan, Station Manager, Joey De La Cruz, Sir R.G. Jimenez, Errol, Dennis, Sir Joseph. Yan po ang ating mga galing na mga komentarista sa probinsya ng Pangasinan. Sa pagdiriwang po ninyo ng inyong kaarawan sa istasyon po ninyo, pinapaabot ni Taktak Mo Mabinda ang kanyang pagbati, labo ng pamilya, Municipality of Bimalay. Mabuhay po kayo sa bayan ng Bimalay sa probinsya ng Pangasinan. Basta DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, kapaborito. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968 444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. 6:19 alas 6:19. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Nakikipag-usap na ang Pilipinas sa mga bansa na trade partner nito, katulad ng India, para sa dagdag na supply ng langis. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., bukod sa India, sinabi ng Pangulo na isinama na rin ng gobyerno sa mga kinakausap ang China, Japan, Thailand, Brunei at South Korea sa posibleng mapagkunan ng supply. Ayon kay Marcos, maganda naman ang resulta ng mga pag-uusap at nakahanda silang tumulong sa Pilipinas. Pero hindi binanggit ni Marcos kung anong partikular na bansa ang tutulong sa Pilipinas. Nauna rito, tiniyak ng Department of Energy na may makukuhanan pa rin ng supply ng mga produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis pagkatapos ng April 15 o ang panahon kung hanggang kailan tatagal ang imbak na langis sa bansa ngayon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, panibagong malakihang dagdag presyo sa diesel at gasolina ang inaasahan sa darating na Martes sa patuloy na bakbakan sa gitnang silangan. Ayon sa industry source, aabot ng 16.50 hanggang 17.50 pesos ang ipapatong na dagdag sa presyo ng diesel at 7.50 hanggang 8.50 pesos kada litro naman ng gasolina. Una nang inianunsyo ng Department of Energy ang mga price adjustment para sa March 17 hanggang March 23, kung saan ang diesel ay may dagdag na 20.40 pesos hanggang 23.90 pesos kada litro. Ang gasolina ay 86.4 hanggang 100 pesos at kerosene hanggang 91.9 hanggang 147.79. Tiniyak naman ng Department of Energy ang publiko na may sapat na supply ng produktong petrolyo sa bansa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sapat ang supply ng kuryente sa bansa at sa gitna ng patuloy na gulo sa Middle East. Ayon sa Pangulo, kinakausap na ang mga power generation companies upang madagdagan pa ang kapasidad ng mga grid sa susunod na 60 araw. Sinabi ni Marcos na mayroong 23 power projects na may kapasidad na 900 megawatts ang inaasahang bubuksan at mag-operate upang makatulong sa pagpapanatili ng supply ng enerhiya. Patuloy rin anya ang koordinasyon sa paggamit ng malampaya natural gas ng full capacity para madagdagan ang supply natin sa kuryente. Sinabi rin ni Marcos na ito ang panahon ng pagtitipid at pagtutulungan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. ilang grupo ng transportasyon ang nag-anunsyo ng magdaraos ng transport strike ngayong Lunes, habang ilang grupo naman ang nagpasyang huwag mo nang ituloy ang planong tigil pasada bunsod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Alliance of Concerned Transport Organization o ACTO, National President Libay de Luna, isang nationwide transport strike ang ikakasa nila ngayong Lunes. Ayon kay De Luna, hindi mo na sila bibiyahe ngayong araw upang may paramdam sa pamahalaan ang kanilang nararanasang hirap. Dagdag pa ni De Luna, kabilang sila sa hiling ng grupo nila na ay makatanggap ng fuel subsidy at assistance mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Umapila rin sa pamahalaan ng tulong sa service contracts at humingi ng bank moratorium para sa transport cooperatives na nahihirapan sa pagbabayad ng kanilang modern jeepney. Samantala, ang Western Visayas Alliance Transport Cooperative and Corporations Incorporated ay nakatakda ring magdaos ng transport holiday sa Iloilo. Lalahukan ito ng higit 1,000 traditional at modern jeepney na bumabiyahe sa Iloilo City. Sa kabilang dako, nagpahayag naman ang Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines at Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas na hindi na nila itutuloy ang planong tigil pasada ngayong Lunes. Sa halip na magtigil pasada, makikipagtulungan sila sa Department of Transportation at sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kasama ang iba pang transport groups upang talakayin ng hiling na taas pasahe. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. binigyan ni US President Donald Trump noong Sabado ang Iran ng 48 oras para buksan ang Strait of Hormuz na dinadaanan ng mga barko. Ayon sa ulat ng Agence France Press, nagbanta si Trump na sisirain ang mga emergency o energy infrastructure ng Tehran. Ang ultimatum ay ginawa isang araw lamang matapos sabihin ni Trump na isinasaalang-alang niya ang pagpapatigil ng mga operasyong militar pagkatapos ng 3 linggong digmaan. Ang pangunahin at daanan ng mga barkong may kargang langis ay nananatiling sarado at libo-libong Amerikanong marino ang patungo sa gitnang silangan. Sinulat ni Trump sa Truth Social na tatamaan at wawasakin ng US ang mga planta ng kuryente ng Iran kung hindi ganap na bubuksan ng Tehran ang Hormuz sa loob ng 48 oras. Ayon kay Foreign Minister Abba Angrangchi, ang restriksyon ng Tehran ay pinatutupad lamang sa mga bansa na sangkot sa pag-atake sa Iran at tutulungan ang iba na hindi naman kasali sa gulo. Bilang tugon sa banta ni Trump, sinabi ng hukbo ng Iran na tatargetin ito ang mga energy infrastructure sa pagmamayari ng Amerika sa rehiyon.
Ginawa ni Trump ang ultimatum noong Sabado, 2 oras matapos bumagsak ang dalawang Iranian missile sa southern Israel, kung saan mahigit 100 katao ang nasugatan. Nangako si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na gaganti sa nangyayari. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. handa umano ang Kamara sakaling magpasaklolo muli si Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema upang maiwasan ang impeachment complaints laban sa kanya. Ayon kay Ako Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, Chairman ng House Committee on Public Accounts at miyembro ng Justice Panel, ebidensya ang magsisilbing basehan at hindi politika sa isasagawang mini trial sa impeachment laban kay BP Sara na itinakda sa darating na Miyerkules, March 25. Kasama umano sa mga pinagbabatayan sa reklamo ang report ng Commission on Audit at mga lumalabas na ebidensya sa mga nakaraang pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability, kung saan nakita ang mga questionableng paggamit ng confidential funds. Sinabi rin ni Ridon na mula 2007 hanggang 2024, ang tinatayang kita ni Duterte ay nasa 30 million hanggang 40 million pesos lamang. Pero sa kanyang idineklarang salin sa kanyang 2025 ay lumaki ito ng 88 billion pesos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:28 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ng publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Dinoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Cyclista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First and Last Canvassing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium, March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium, March 16,
Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market. March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Precreat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medalo, Coras Manor and Garden, Balik Kabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium. March 20, Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School, Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 21, Mapandan Zumba, 6 a.m. at Mapandan Auditorium. Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza. Kalila, Malikit at Mapandan. Pandan Festival 2026. May K at Mapandanyan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito! Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarap, Paborito! Jad Orbes Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kaposan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:35 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabwasan Pangasinan, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Maktarong lingkor, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control,
ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, ika-23 sa buwan ng Marso 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Kung meron kayong gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction, mangyari lang po tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook live pa rin po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. At sa YouTube. Ganun din sa YouTube Ayan, channel okay. natin. Sabay po yan. Sabay po. Mapapanood nyo kami. At pwede kayong magbigay ng inyong mga reaction dyan o kaya greetings. Basahin namin nyo mamaya. Very successful ang ganap na Pandan Festival sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Yung magmula March 13 hanggang kahapon. Long wait celebration. Nagtapos ang selebrasyon kagabi. At Yung ang pinakahuli ay yung kalutan. kalutan. Street party. So, napakaraming tao. Si Mayor talagang Aminya Labi, Ay, siyempre Aminya Agaw, Wadan. Waman. What a presensya to. Kaya't diyan mo makikita yung talagang yung good leader, yung talagang masipag na leader ng bayan na nandyan palagi, nakaantabay sa mga iba't ibang gawain tulad ng Pandan Festival. Nandyan palagi si Mayor Carl Christian Biga na nakaalala dyan sa naturang mga activities. Biro mo, 10 araw yan 13 to 22. 9 days kagabi. 9 days. 9 days. So, lahat ng mga activities ay nandyan si Mayor Carl Christian Biga. Kaya Successful. ha? Pandan Festival 2026. At talagang yung mga kababayan natin, especially yung mga balikbayan, nandyan sila. Nakaantabay palagi sa Pandan Festival. Umuwi sila dyan sa bayan ng Mapandan upang makisaya sa naturang okasyon. Especially yung yung mga balikbayan. Nagkaroon sila ng selebrasyon, yung Balikbayan Day Tour at Balikkabayan Night. Meron silang yung partisipasyon din dyan sa bayan ng Mapandan. At sila yung isa sa mga tumutulong sa bayan ng Mapandan. At yung mga balikbayan na yung mga nasa ibang bansa na taga Mapandan, sila po ay umuwi para sa ganun makiselebrate makiselebrate sa naturang selebrasyon ng Pandan Festival. So congratulations sa lahat ng mga kawani ng Mapandan. Yung bumubuo po ng Pandan Festival 2026. Ayan, Meron pong executive order ang kanilang alkalde, si Mayor Carl Christian Vega. Pakibasa yung executive order. Ito po yung executive order number 29, number 9, series of 2026. Ayan. An order declaring the temporary suspension of work in LGU Mapandan. So walang pasok ang munisipyo. So temporary 23rd of March. So ang araw po 'yan. Ayan, ito po ang mensahe, whereas the General Welfare Clause Section 16 of Republic Act 7160, an act providing for a local government code of 1991, provides that every local government unit shall exercise the powers expressly granted, those necessarily implied therefrom, as well as powers necessary appropriate
or incidental for its efficient and effective governance, and those which are essential to the promotion of a general welfare within their respective territorial jurisdictions. Local government units shall ensure, ito yun, yung batas. At wala pong pasok at maliban lamang po sa mga General Services Office, may mga kawani dyan, sa mga Public Order and Safety Office, sa may slaughterhouse at sa may market. Temporary suspension of work yan. Ito naman ang may opisina, yung opisina ng MSWD, yung MDRRMO at saka ang RHU. Ayan, Yan. So, sinasabi doon sa Section 16 ng Local Government Code of 1991 o yung Republic Act 7160 ay binigyan ng kapangyarihan ang lokal na pamalaan na sila ay magpatupad ng temporary suspension kung kinakailangan. Ito yung justification nila ay ang LG o Local Government of Mapandan ay wala pong pasok to ensure the health of our municipal employees who need to rest Dahil to regain their strength after having worked scrupulously throughout the entire festival. Ayan. So, binigyan ng kapangyarihan si Mayor Carl Christian Biga base doon sa Local Government Code of yung 1991 na isuspindi pansamantala dahil may rason. Tulad yan, kailangan lang magpahinga dahil sa celebration, yung katapos sa celebration ng Pandan Festival. So, justified naman justified, dahil yung siyam na araw na dire-diretso, kailangan nila magpahinga. Gabi. Actually, di ba lahat ng gabi may may ano dyan, may celebration. So, ang naturang executive order ay binaba ni Mayor Carl Christian Biga kahapon. At ngayon yung implementasyon, Marso 23. Pero, babalik yung kailang regular working day bukas. Bukas. Isang araw lang na pahinga. Pero, may mga mga opisina, gaya ng nabanggit mo, na hindi pwedeng yung isuspindi tulad ng General Services Office, GSO, yung Public Order and Safety Office. Yan yung binabasa mo. Yun yung ito yung hindi applicable sa suspension yan. Hindi applicable sa suspension nga. Itong mga ito saka slaughterhouse. Ayan. At merong yung mga GSO nandyan. Poso, slaughterhouse, pwedeng mawala yung mga market supervisor, yung mga nagtatrabaho dyan. Sa slaughterhouse, ganun din. Correct. On-call naman. On-call. Yung mga opisina ng MSWD. Correct. MDRRMO at RHU. Ayan. On-call ang mga yan. Okay. So, ngayong araw, yung mga gustong pumunta ng munisipyo ng Pandan, wala pong pasok. Wala pong pasok. Bukas na lang kayo pupunta. Yung empleyado lang sa munisipyo, baka mamaya, pati mga estudyante, wala doon sa munisipyo, pero sa mga eskwelahan, meron. Meron. Sa munisipyo lang dahil nga pagod yung mga kawanin ng LGU Mapandan dahil sa long weekend celebration ng Pandan Festival. Kaya't pansamantala, ngayong araw, magpapahinga sila, pero babalik din sila bukas. Ayan, batay doon sa nilagdaan na executive order ni Mayor Carl Christian Biga. Ayan. So, malita, paano kinmat makasikuanan kondod sayay sulat ng Mayor. Pian makapan silbiray marakip. Correct. Kalabyan, apuyat iran mo, taman may last sanpot ya agaw. Sa taya kalutan, may street party. Siyempre, nandyan din sila nakalalay. Si Mayor nang kumata at sa may sakaya post, talagang mampapalbangon lahat waman ni. Ayan, So, yun po. Yung
announcement ngayong araw, wala pong pasok. Okay. Congratulations po ulit Sa sa bayan ng Mapandan sa kanilang pagdiriwang ng Pandan Festival 2026. Ayan, okay. Dumako tayo sa ilang pang mga issue kapaborito Aaron. Dahil may nag-text sa atin mula sa 0917-4839. Ang sabi niya rito, mga sir, gusto ko ipabatid ang bagong patakaran ng LTO, Land Transportation Office, na magbayad muna sa labas ng 60 pesos na walang resibo bago i-process ang validation ng CTPL sa loob ng opisina. Bakit? May ganyan na ba na bagong patakaran? Hindi ko alam eh. Oo. Ano ba ang rason ng nag-text, magpaparehistro siya? O magpaparehistro daw, Ang TPL kasi, ang third party, yung insurance and liability, oo. o yung CTPL, Di ba meron ba- compulsory. Compulsory, may binabayaran na yan nasa loob ng opisina. Magbabayad, pwede ka rin kumuha sa labas, pero meron ng mga naka-stand dyan sa Mayumbo. Oo. Nasubukan ko nang magpa-renew ng kariton. Oo. Oo, para hindi ka na lumayo, meron ng mga lamesa, may mga choice ka doon sa mga TPL. Oo. Pero, Na-accredited ng LTO. pero itong sinasabi na 60, ngayon ko lang narinig ito kung Kasi yung sinasabing pagkukuhanan ng TPL sa labas na yan eh. labas. Labas ng LTO. Babayaran mo yun. Sa loob. Ano na naman yung iba pang labas? Kaya nga, 60. yung 60 bago daw ito ayon dito sa nag-text sa atin. Tinitingnan ng LTO ang certificate of cover ng TPL. Dapat may confirmation of cover number at authentication Correct. number. Yun ang kwan dyan. Kung mag-renew sa LTO office, ang evaluator ang mag-verify kung nakarehistro sa LTO system ang insurance company. Tama, yun nga yung mga nandun na mismo sa diba? mga meron nang nakapaligid doon. Dapat siguraduhin ng may-ari ng sasakyan na galing sa LTO accredited insurance provider ang hawak nilang confirmation of cover. Kailangan na tugma ang detalye ng sasakyan, plate number, and the file number, doon sa confirmation of cover, at doon sa kailang ORCR, di ba? Ganyan yan di ba? Ano ba yung pinarating ng texter? Merong bagong patakaran? Meron nga yung 60 daw hindi kaya I-justify nyo, paliwanag nyo nga yung 60 pesos sa labas ng opisina. Sa LTO. Kasi yung TPL, labas din ng opisina yan. pero yan sa LTO mo mismo kukunin. Correct. Yung TPL mo. Pero wala ka nang babayaran sa labas, doon ka sa loob magbabayad. Ganun ba? Kasi nga, ang babayaran mo nga, kunyari dito sa Mayumbo, yung MBIC dyan. Correct. Pagpasok mo dyan, sila na lahat ang gagawa, meron na ring TPL doon. Pagkatapos nun, Puda ka sa sa LTO at bayaran mo na yung pagpaparehistro. Magkano yung kanya? 600 or 800 yun? Depende sa sasakyan yung TPL. Kasi yung sa akin, yung kariton, 800. 800? Oo. Hindi ka pwedeng ma-renew kapag wala kang TPL. Correct. Kung may katotohanan, Teka, baka naman yung sinasabi nitong 60 pesos, baka naman yun yung yung binigay niya doon sa may anong tawag doon? yung fixer. Yung ng makina. Yung Stencil ng makina. Pero pag 60 pesos na stencil at yung nagte-text nagrereklamo pa ba? Mahirap mag-stencil. Kaya anapon dati yun. Silungan dati. Pero noon wala yan, di ba? Alin yung stencil? Meron. Hindi, yung bayad na 60 sa Hindi ko alam station. kung ano nga yung 60 pesos na sinasabi niya. Dahil sa may smoke emission, meron yan. nandun na lahat. Nandun lahat. Nandun na lahat. One stop. Ginawa nilang one stop para mabilis. Pero meron daw ito 60 pesos, hindi ko alam kung saan siya nagbayad.
Oo. Yung sinasabi niya. Actually, hindi niya, hindi yata, nirenew pa yung, kasi gusto niyang, yung makuha yung, detalye, bakit sila magbabayad ng 60? Saan nga ang labas yan? Oo nga, hindi Tanong ko naman dito, saan kayo pinagbabayad ng 60? Oo. Para saan yung 60? Yan nga, hindi may kalawanan daw. Kompleto ka na sa papeles na ikaw ay nagpa-emission na may TPL na. Oo. O inarapawaitan. Yan ang kwan dyan. So, Sinasabi ng texter na in-implement daw last week. last week, oo. Pero meron daw pagtitigil dahil may nagreklamo na walang public consultation. Ano ba yan? Walang May public. patupad bagong guidelines. Bagong guidelines daw yan. Pinatupad nung last week. At tapos nung nasilip at may mga nagreklamo, kagad na nagpatawag sila ng meeting sa LTO. At ewan ko kung sinuspindi pansamantala yan dahil may hakbang itong mga mga complainant, baka sila magreklamo sa taas. O kung ano itong 60 pesos na Ito. Oo, may ano dito. Salamat sa nagbahagi. Oo, iyan ay babayaran mo daw sa online. Ito ay hindi ito bahagi ng official registration. Ng nabayad tulad nun sa may MBUC o MBIC Insurance Inspection. Okay. Bayad ito sa processing o paggamit ng payment system, parang service charge. Okay. Oo. So service charge. Normal ito sa maraming transaksyon. May mga reports na 60 pesos convenience fee kapag online payment ang gamit. Hindi direktang cash. Kapag ikaw ay online, sa online ka magpaparehistro at gagamit ng online payment, mayroong service charge. 60 yun pala. Ayaw mong pumunta na direkta sa LTO cashier. Cashier. So yun pala yung 60 na sinasabi nila. Ano yan? Yan po ay ang tawag dyan ay convenience fee. Pero walang resibo. 60. Hindi, yun lang nga yun eh. Babayaran mo convenience fee dahil hindi ka na nga pupunta dun sa LTO. Yan ang ano. Kumbaga, babayaran mo yung mga payments mo online. Tapos, meron silang additional charge. Singakin mo, singa Gcash mo, di ba? Gcash, kung 60, pagpalagay mo, 1 million yung magpapa-register sa buong Pilipinas, that is 60 million. Huwag mo nang kwentahin, basta may service charge. Kung kaya mo magbayad ng 60, pumila ka doon sa LTO. Yun ang dyan, di ba? Okay. So, pero kung ito daw, kung cash ka nagbayad sa LTO mismo, at may dagdag na 60, doon ka magtanong. Doon ka magtanong. So, labas talaga yung 60. Yung 60, pag ikaw ay hindi na nga pupuntang ayaw mong maabala. Maabala. Na pupunta doon sa LTO. Ayan. Sa portal yata yan eh. Kasi portal. forward mo sa kanila. Kaya ayaw mo nang pumunta doon. O siguro doon sa may portal ng LTO, doon may po-forward yung mga dokumento mo. Kasi ayaw mong maabala. O merong pag magbabayad ka daw dito sa may GCash, Paymaya. At sa isa sa mga portal ay ang tawag diyan ay third party system. So ito ay bago. Dahil portal hindi yung yung makaluma na pag pupunta ka doon ka pipilat doon na magbabayad sa mismong LTO. Pero ito kung gusto mo, kung ayaw mong maabala, sa na lang online sa portal. Okay, so malinaw po yan malinaw na ito ay na-implement October to November 2025. So last year pa in-implement. Last year siguro pinag-usapan na yan, pero last week lang na-implement. Kaya last year. November nga, October, November. Okay. Sige. Ito nga daw ay memorandum din noong July 2025 na nagtatakda na pwedeng mag-charge ang payment providers ng convenience fee. Yun yung sinasabi nila
na service provider. Okay. Oo, yung mga pwede nilang pagbayad. Ito, meron akong kopya dito. Aha. Guidelines on the accreditation of payment. Gateway providers for the LTO. LTO. Ayan. Ito, meron tayong kopya. Okay. Ayan, nakahanap tayo ng... Okay. So, legal pala yan. Mga convenience fee. Oo, legal yan. Legal. Ito ay, Hindi legal. may pirma ni Attorney Vigor Mendoza, Assistant Secretary. Ayan. Ito to ay merong certified true copy ni noong si Administrator. Okay, may mga pirma dito. Oh. Kung ikaw na may-ari ng sakyan, hindi naman masyadong mabigat yung 60 kung dadaan ka sa portal, di ba? Oo, pero kung ayaw mo ngang Kung maabala. ayaw mong mabala. Kunyari, galing ka na dyan, nagpa-emission ka na, meron ka na ring TPL, lahat-lahat na, kompleto na. Yung tipong isusubo mo na lang sa LTO yung mga papeles. Ayan. Kung ayaw mong maabala, portal na lang. mag-portal ka na lang. So yun, sana po ay naipaliwanag po namin ng tama yung 60 pesos na bayad. Na bayad, oo. Pero nagtataka ako, yung nag-text, nagpunta siya ng LTO? Nagpunta ng LTO, sabi niya tapos nagparehistro ng sasakyan niya, nagtaka siya kung bakit may 60. Siguro, Baka hindi na ipaliwanag ng gusto. hindi na palawan ng gusto. Baka ang sabi siguro doon sa loob, Ay, kulang po kayo ng dokumento. Ayaw nyo, kung gusto nyo, hindi na po kayo babalik dito, ay magbayad na lang po kayo ng 60 pesos. doon sa portal. Sa portal at doon nyo na ipo-forward yung mga dokumento. Siguro gano'n ang paliwanag. Oo, pero hindi na palawanag ng maigi. Kaya medyo nag-react din. Nalito rin yung yung ating texter. Nag-react din. Ito ang maganda sa ating programa. Yung mga nagtitext ay talagang kino-confirm natin yung mga nagiging problema nila at kahit pa paano ay nasasagot din naman natin. Ayan, okay. Yun yung 60 pesos sa convenience fee or service fee. Yung tawag po dyan, kung ayaw nyo pong mabala na pupunta pa ng opisina ng LTO. Ayan, okay. Sa aming pagbabalik, talakayin din natin yung sinasabi na masyadong magastos daw yung seminar o sinamar ng mga barangay official dahil ginaganap sa ibang lugar at hindi raw makatarungan dahil gastos lang. Yan at yung pang mga issue ay aming tatalakayin makalipas naman po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Dami yung Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions.
JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad bunuan binlog, Paborito. bunuan bukid, Paborito. bunuan geset, Paborito. kamay, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan na matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kaposan Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:03 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabigya Kabwasan Pangasinan ang ipong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakteryo Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, sa 23 sa buwan ng Marso 2023. Kanta Lunes. Araw po ngayon ng Lunes. Martes. Ayan. Pag Lunes masaya tayo. Lunes, maimis. Ayan. Singara may taga-dita na barangay Banawang. Kaya mo na yan. Good morning dita. Nararamay maiimis dita. Yaman ko. Nagawa na sila sa Facebook. Ayan. Relax lang kayo. Relax lang. At tayo dito sa ating palatuntunan ay issue lang. Ayan. Ang pinag-uusapan. Wala pong Other than personal. that, mga personal na bagay, kayo na po ang bahala. Ayan. Oh, good morning kay Clifford Abilia. Kay Mar Pascua, magandang umaga. Si ano nga pala, isingit ko lang si Don Ramon Bautista. Kumusta kila, sir? Ayan. Tan si Director Joseph Roland Mejia. Ayan, good morning. Kumusta kila? Aha. Uy, Kapitan Ronnie Daos.
Ay, dito na Quintan, Mamarlaw. Mamarlaw, good morning. Maraming humahanga sa iyo sa barangay hall mo. Sino? Si Kapitan Sinabing Daos. humahanga eh. Humahanga sila dahil kahit paano daw, kahit nasa sulok, nakagawa sila ng barangay hall. Ay, oo. Ang tantan, kagkarigatan. Alam mo, yung kagkarigatan. Correct. Makalmo. Kaya kung Nadalin. kung gusto mo, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Sa illegal. Paglagay. Ayan. Sige, good morning sa Kung idadayo dan to. At ay barangay hall datan. 2-story building. Oo nga eh. Ay barangay hall na Mamarlaw. At Sarilin dalin lay Quintan na barangay. At nagsama-sama at nag-usap-usap ang barangay council kung paano maipatayo yung naturang barangay hall. Ang pondo ng kanilang barangay ay maliit lamang. Oo. At sila ay humingi ng tulong, nagpasaklolok sila kay Mayor Ayoy. Tama. At sabi ni Mayor, maghanap na kayo ng lupa at Tutulong din ako. Ayan. At na nakalmuray dalin, ang gano sulinak, at ang karigatan niya saliwan, at yung kanilang pangarap ay natupad. Ayan. Hindi lang yan. Kulang yung kanilang budget. So, Kulang yung kanilang pambili ng lupa. so anong ginawa nila? Sila ay nakipag-usap Doon sa may-ari. doon sa may-ari ng lupa, sa kwanto at pangkamaungan timat na barangay, para agtila squatter. Oo, kasi yung kailang barangay hall noon dyan sa kabilang barangay. Ibang barangay ho, yung kanilang barangay hall at sila ay nakikihiram lamang. Oo. Kaya ang nangyari dyan ay kulang yung kanilang pambili at personal. Kaya anta may honorarium da gaano mulmulag. Takin walay certain amount ibabawas da. Certain amount ibabawas da binulan. Voluntary Voluntary kaya nga lahat sila ay katon amin ira at walay Kredito. walay sagpot. Walay kredito daw sa atan barangay hall. At least may patayo sa yung barangay hall na yan ang isa sa mga gustong mangyari ni Kapitan Ronnie Daos, na magkakaroon sila ng sarili nilang barangay hall at lupa. Good morning po sa inyo dyan sa may barangay Mamarlaw. Kapitan Ronnie Daos. Ayan. Buhay po kayo at inyong mga kagawad. Ayan. O si Sinada Samura Gilbert. Ayan, magandang umaga po sa iyo. Maagang nanonood sa ating FB Live. Lolo Orpilia. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Si Lolo Orpilia. Lolo. Hindi, Lolo Orpilia. Ayan. Kung hindi ako nagkakamali, taga-alam nyo siya ata ito eh. At ganun din, magandang umaga. Kuwan pala, Marivic Rivera Balason. Belated happy birthday kahapon. Gaya ng aming sinabi kanina, yung tatalakayan natin ngayon tungkol sa mga senior ng mga barangay official na tila yata seminar. Oo. Tila yata masyadong maluwang ang proseso ng pag-withdraw ng pundo sa mga barangay. Lalo na kapag mayroon silang seminar o lakbay aral sa ibang lugar. Ibang lugar, hindi dito sa Pangasinan. Ibang lugar. Ibang lugar. Ibang probinsya. Yung tipong mag-aeroplano pa. Okay. Dumadaan naman sa tamang proseso. Dumadaan sa tamang proseso ang pagpapalabas ng pondo ng barangay. Kung meron silang gagawin na sinamar. Lakbay aral. Na mga opisyal ng barangay,
Ba't mo ba natanong? Oo, dahil Tanong yan. Hindi, Ikaw naman, dahil masyadong madali ang pagpapalabas ng pundo ng barangay kung may mga seminar o lakbay-aral ng mga opisyal ng barangay. Hindi naman makakapag-withdraw ng pondo. Oo. Ang treasurer. Oo. Kung walang mga resolusyon mula sa barangay council, dapat nilagdaan ng mga barangay kagawad. Oo, tulad ng ginawang lakbay-aral sa Davao City noong Pebrero 2026. Halos hindi pinauwi yung mga barangay official. Oh. Yan ba yung supposed to be October? Oo. Tapos November? Oo. Nilipat ng December? Nilipat ng January? Hanggang natuloy na. Oo. Nung eto nga, February. Oh, exactly. Nagbayad din yung mga barangay official ng tig 38,000 piso. Yung mga punong barangay, kasama yung mga ilang mga kagawad, mga treasurer. Yung 38, hindi yun sa pangkalahatan, ha? Hindi, tig 38,000 pesos per head. per head. Per head. Paano ito na sa pundo'y barangay mo malagoy? Yan ang Ang problema. ali agara makamab project ka din kamalag na pundo at unsan ira man lakbay aral at mambayar ira untan eh. Kaya nga eh. Ang balita natin ay binigay na sa kanilang presidente. Na walang binigay doon sa coordinator. O yung nag-aayos ng lahat. Siya yung coordinator nga, nakiki-coordinate sa aeroplano, sa hotel, yung mga itinerary, yung mga kakainin, lahat. Kaya pala halos ayaw pauwiin ng mga yung may-ari ng hotel, ang mga barangay officials, dahil hindi pa nagbabayad ang hindi pa nabayaran yung kailang tinuluyan na hotel diyan sa may Davao City. Kaya ang balita natin ay gumawa ng promissory note. Pero, hindi ako doon sa may ikaw. Taga ano ka? Pangasinan? Nagpunta ka ng Davao? Hindi nabayaran yung inyong hotel? Mag-promissory note ka. Hindi Tatanggapin kaya ng tatanggapin kaya ano ka? May-ari ng ang balita ko na wala daw yung dokumento ng mga pinaggastusan. Saan kaya nawala yung pondo nawala rin. Kaya paano nila maliquidate yung cash advance? Paano maliquidate ng Commission on Audit yan? Kung nawala yung sa ano naman, sa COA naman, sa panuntunan ng DILG at ng COA, ang bawat piso na nagagastos ng bawat barangay, may katapat na resibo yan. Tama! At siyempre, meron ding, kung ikaw ay nag-aral, meron ding may attendance yan. Merong certificate of appearance. Merong itinerary, seminar. Ang paggamit ng simpleng certification bilang liquidation ay tila nagiging takbuhan ng mga opisyal na nagmamadaling makakuha ng cash advance eh. Singa aman sukin da. Yan ang isa eh. Kapag kulang ang dokumento, ay nagkakaroon ng pagdududa. Ayan. Tulad ng pagpunta ng mga barangay officials dyan nga sa Davao City. Nawala ang mga dokumento. Paano maliliquidate yan? Kaya na nga, hindi nyo na nga binayaran yung coordinator eh. Mawawala pa yung mga dokumento. Hindi biro ang pondo ng barangay dahil ito ay nanggagaling sa buwis ng taong bayan. Hindi biro yan. Galing sa buwis ng taong bayan yung ginastos ninyo. Di ba? Kaya dapat na sana. Ang bawat seminar ay dapat may konkretong benepisyo sa komunidad, sa inyong barangay. Gaya ng pagpunta sa ibang lugar, kung may mga magagandang programa na maaaring gawin sa kanilang nasasakupan, pwede nilang i-adapt o i-apply. Ito po, Mora Baler, kaya Rikin. Kaya seminar, ang tinaaralan daw. Wala mo, ang tinaaralan. Walang sumisiki.
Walang, May sakay. Wala- Kasabi to at inom. walang sumiksik. Man attendance. Kaya rin attendance sa Umpawil Dumanad Hotel inom. Kaya nga, ngayon, balikan natin yung nawawalang mga dokumento ng mga opisyal ng Saan bayan ba barangay. to? Ha? Saan bayan? Basta may May bulong mo sa Kung hindi nila mahanap ang mga dokumento, hindi maliquidate ang ginamit na pundo. Pwedeng magresulta sa ano yan, kasong administrative Pwede. at kriminal. Oo. Bilang yung malversation of public fund. Kasi pundo ng taong bayan yun dapat maingat ang tagahawak ng mga resibo at dokumento dahil importante ang mga dokumento. Diba? Kung kailangan na malaman kung saan pupunta ang pondo o pera ng taong bayan, kaya kailangan maipresenta ang mga dokumento at resibo ng pinagkagastosan nga naman ng seminar. Ang mga dokumento tulad ng resibo, official receipt, travel ticket, certificate of appearance, at program design, yung pagkain. ay pinaka mahalaga yan dahil dito nakasalalay ang pagliquidate sa mga pundo na kinuha sa pundo ng barangay, ngunit kung ito ay nawala, may pananagutan ang bawat isang punong barangay. Di ba? Yan ang kandyan. Ang mga punong barangay at treasurer ay maaaring pwedeng habulin. Malversation kung hindi may paliwanag ang kakulangan ng pondo sa barangay. Dapat transparency sa publiko ang mga financial transaction sa barangay para malaman ng mga taxpayers kung saan napupunta ang kailang binabayaran na buwis. Nabanggit mo ang transparency. Ang kawalan ng mga dokumento tulad ng mga resibo, yung attendance sheet, travel order, ay direktang paglabag sa prinsipyo ng transparency at accountability sa paggamit ng pampublikong pera. Yan ang dapat sanang gawin ng mga barangay officials na itago ng treasurer ng liga ng mga barangay, mga dokumento. Dapat may katibayan na ang pagkabigay ng hindi makapagbigay ng mga dokumento ay posibleng may irregularidad. Ayon sa batas, ang hindi pagliquidate o kawalan ng supporting documents sa mga cash advance ay maaaring maging ebidensya. Yung sapat na prima facie evidence, kumbaga, para sampahan ng kasong malversation of public fund. Ang punang barangay at treasurer ay may panugutan sa ilalim ng Section 105, Paragraph 2 ng Presidential Decree 1445 na dapat ingatan ang pundo ng bayan. Diba? Yan ang kung walang sapat na dokumento sa pagpunta ng seminar, ay nagpapakita ng gross negligence o kapabayaan sa tungkulin. So yan sampigay pa sayang gad no lakadkin. Hindi pa ako nagawin dyan. Manila to Davao City. Kunyari, Davao City. Hindi pa ako nagawin dyan kasi hindi naman ako public official Ito po ay tinatayang aabot ng 7,500 okay. round trip. Round trip? 7,500. Ayan ay typical na presyo ngayong 2026. So, yung hotel accommodation yung pa. hotel. Wala na pigaran ago iraman 7.5 magano ta. Kunyari lang magkwentahan lang tayo. Isang tao lang ito Isang tao. 7.5 ang pasahe. Kunyari yan talan kin 10,000 kwentala. 10,000 so pasahe. Okay, 10,000. 10,000. Sampiga may kin hotel. Yung hotel. Yung hotel niya, siyempre pag marami yan, mas mababa yan tala na 3,000. Hindi ba package yun yung hotel sa pagkain? Kunyari 3,000 na ba? 3,000. 3,000. So 13,000 la. 13,000. Okay. So may natitira pa yung na. pagkain niya, magkano ang kakainin niya sa isang kainan? Pagpalagay mo 500. 500. O kung ilang araw sila doon, ilang araw ba? Ilang araw? Yan. 3 beses na kumain sa isang araw, 1.5. Kung 3 araw sila,
4.5. 4.5. 4.5. Ayan. Plus 4.5. Okay. So, 17,500. Ano pa? Ano pa? Wala na kung kung dyan eh. Ano pa? Ano ba yung mga binabayaran? Ano pang mga ibang bayaran dyan? Yung mga binabayaran. Oo nga eh. Kasi yung 8,000 yan o 17,500 pa lang nakakwenta namin. Hotel, pagkain at aeroplano. ayan. Oh, yan. Oo. So, Magkano yung kay ano? hindi ka very yung napakamahal naman yung 38,000. Magarbo ba yung ano? 38,000 na bawat isa. Wala bang ano? Wala bang magandang convention center dito sa ano? Sa Pangasinan? O bakit kailangan pang lumayo? Sa La Union o sa Baguio City Oo nga eh. o sa Pampanga, diyan sa Clark, minsan nagpupunta sila diyan. O yan, malalapit, hindi ka na mag-eroplano. Kaya nga eh. O ano ba ang meron doon sa Davao City? Na pwedeng may apply nyo sa inyong barangay. O yung mga kapitan na nagpunta, ano ba ang pwede nyong i-adapt? Ayan. Hindi, tatanong lang naman tayo. Tayo, Kasi gumastos kayo ng sandamakmak. Tapos wala kayong nasuksik sa kakote ninyo. Useless. Kaya nga eh. Pera. So, hindi lakbay aral. Ang problema naman kasi, pinapayagan din naman ng DILG. Kaya nga eh. Na pumunta sa ano? Sa Davao. Sa ibang lugar, ibang probinsya. Hindi naman sa Davao lang. Ay pinapabayaan na magpunta rin sa ibang lugar. Kaya nga. So, malaking gastos yan. Mabuti sana kung yung pera na yan galing sa bulsa nila. Hindi naman galing sa bulsa ng bayan eh. Di ba? Galing sa mga taxpayers. Ngayon napakalaki yung kailang inilabas na pundo. Kung sakali 38,000 yung isa. Meron akong naman sa Facebook itong Rex Suarez Sabido. Hindi ko alam kung taga saan ito. Sabido? Oo. Baka meron siyang syempre sariling niya rin ito, opinion niya rin ito. Hindi natin alam kung taga saan ito, pero gusto mo pakinggan? Siya. Pakinggan mo na ba to? Hindi pa. Hindi pa. Okay, sige. Anong sabi niya? Okay. Isipin nyo ito. Alam nyo ba na ang isa pang pinagmumulan ng korupsyon na dapat nating bantayan? Ito yun, yung mga seminars, yung mga trainings at mga conferences ng mga government agencies at mga local government units. Isipin nyo ito guys, pupunta sila sa malalayong venue tulad ng Metro Manila kung sa probinsya sila. Sa abroad pa nga minsan gagastos ng pamasahe sa eroplano. Mag-hotel ang mga yan, minsan 5-star hotels pa. At may malaking daily allowances. Hindi ito mahusay na paggamit ng pondo ng bayan. Sa panahon ngayon, may Zoom, may Google Meet, may MS Teams naman. Travel goals at social climbing nila. Taong bayan pa rin ang gagastos. Guys, hindi na sila nahihiya. This outside the town seminar, hindi ko lang alam kung kailan ito nagsimula pero I think this has been a practice for quite some times. Kadalasan sa mga new municipal and barangay employees, including existing minsan nag-held sila sa mga resort outside sa mga municipalities nila. Like for example, seminar on new employee orientation. May mga ganun silang nalalaman. Tapos, ang response ng DILG, hindi ko po alam yan. Yan ang sabi ng Rimulya, di ba? Yes, yan ang sabi niya. Wala ba talagang batas na sinusunod ngayon ang mga government agencies? Or pikit mata na lang kasi karamihan sa nakakataas, hindi naman sumusunod? Ay, nako. Ay, nako. Ito. Opinion. Makikita nyo dun sa sa Facebook nito, yung Rex Suarez Sabido. So, opinion niya. Pinalink lang natin. Pero tama naman yung sinasabi niya. At tama naman yung sinasabi natin. Ito. Or pikit mata na lang kasi karamihan sa nakakataas, hindi naman sumusunod. Ay, nako. Sino ang kawawa? Taxpayer.
taxpayers. Isa pang halimbawa, itong SK na ito, SK na nag-seminar, like may napanood ako sa Thailand pa, wow naman. Ano bang klaseng seminar yan at kailangan pa ang taxpayers na ikargo ang flight, yung hotel at floating market tours ninyo. Buti kung sa ikaunlad ng nasasakupan nyo yung seminar, yung pinagseseminaran nyo na yan, ang nakita ko, sumakay lang naman kayo sa elepante. Wala. May nakita siya siguro. Oo, sumakay sa Alimante. Yun siguro yung How to yan yung how to ride in an elephant seminar. baka yun ang i-apply nila sa kailang barangay. Yung Abroad yung sinasabi niya ni abroad. yung ga. Yung out of town. I-apply din natin. Sasakay pa sila ng eroplano. Yan. Diba? Kaya na. Pwede naman dito lang. Dapat dito lang. Sino bang gumagawa niyan? Marami. Wala tayong dito. Wala tayong kumbaga masamang tinapay. Basta sinasabi lang natin yung katotohanan. Yun naman talagang katotohanan, di ba? Oo, maglalabas sila ng pondo sa barangay para sa kailang seminar. Yung pera ng nilalabas nila galing sa base ng taong bayan. Sino yung nagbayad? Yung sinabi niya, sinong nagbayad sa kailang mga gastusin? Taong bayan. Ayan. Taxpayers money. Ayan, Francisco de Guzman, kawawa naman ang coordinator. Siya lahat managot. Si Katiken. Hotel accommodation ng mga kapitan. Si Greg Abalos, naisugal ni ang pera ng mga barangay official. Nayari sila, lagot sila. Si 0981-5779 ang tinutukoy nyo, sir, na Liga President. Kapatid ni, huwag mo nang tulumitin. Ayan mo na. 0945-8772, kasalanan ng mga punong barangay at treasurer, bakit binigay kay Liga ang pira? Yun ang advice Ano magagawa? 0923, Binanto kayo okay. 0923-2981, walang kwenta na leader ng barangay kung hindi mapagkatiwalaan sa pira, sabi niya. Dapat sampahan ng kasong paglustahin ng pira ng bayan, sabi naman itong si 2610. Okay, pili pa tayong mag-exercise, engineer. Okay, sige, take it away. Mag-exercise tayo. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny, the twin. Good morning din. Sino pa? Councilor Mardani. Councilor Mike Sison. Good morning. Si Councilor Jopi, good morning. Ayan, good morning. Si Liga President Jose Empares Jr., magandang umaga. Ganon din, magandang umaga kay MDRRMO, Ida Villacorta. Si former Liga President Carlito Diona. Si Longhair, magandang umaga. Si Calbu. Ayan. Ganon din si Kapitan Art Gaspar. Si Madam Mami at Boss Carlo, magandang umaga. Si Sarbayan, magandang umaga. Good morning. Si Sergeant Esteves at Madam Jubet Esteves, magandang umaga. Arturo Eustaquio, Sergio Calasyaw, Kapitan Saudi Bausen ng Barangay Makabitu, Kalasyaw, Pangasinan. Good morning. At lahat ng mga barangay council dyan, magandang umaga. Mga BHW at barangay Tanodge, kay Madam Anita Rulusta, magandang umaga. Magandang umaga din dyan sa may Cosinok Diners, ayan. Dyan sa barangay Malanay, Santa Barbara. At ganoon din yung 888 Infinity Construction.
At sa ay kay Marky na pala Kapak Soriano, magandang umaga. Barangay Jimenez, Jimenez Mapandan. Aha, magandang umaga. Si Kapitan Bernard Antolin. Ayan, magandang umaga. Wala na po tayo sabat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyong pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakterion Lingkor, ating magtipangasinan Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakar. O condolence nga pala sa pamilya Tamayo dahil sumakabilang buhay na po ang ating kasama dito. Si kapaborito TQT. Yung veteranong broadcaster. Kami po ay nakikiramay dahil si TQT ay naging bahagi dito sa po ng Radyo Pangasinan. Isa po siya sa pinakaunang veterano. Pinakaunang announcer po ng Radyo Pangasinan. So siya po ay sumakabilang buhay na. At pinalulungkot namin dahil kasama din natin sa profesyon, kasama natin dito sa estasyon DWGE. Ang tabayana na susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknaay Baloy dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa